Senior Tesoro College sa Kalasyaw na kami. Toyota sa Surigao na niyang Toyota. Tatlo dito kami ni Pastor Jazz. Hopefully may tatanggap sa trucks kung may nireserve akong 3 piraso dito na trucks para sa appointed na mga tao din. Amen. Bibigyan natin yung mga tao. Pasok ka dito, Pastor Jazz, oh. Whoops. Alright, ulan na. Alright, ulan. Una na kami, excuse me. Excuse me, Jesus. Whistle. Alright, excuse.